Yo, pahinga muna tayo sa mga MSC analysis. Pag-aralan muna natin yung bagong emblem system na dumating. Katulad dati, mamimili ka pa rin ng base emblem, pero isa sa mga pinagkaiba nito yung dating support emblem na ginagamit natin kay Claude, kay Esme o kaya kay Uranus para dun sa mana regen. Nandito na siya sa basic common emblem kasi makikita nyo may kasama na siyang hybrid regen para to sa HP at sa mana. Tapos H at saka adaptive na attack. Yung adaptive na attack, madalas nyo siyang maririnig sa video to. Ibig sabihin lang nito, pwede ito sa physical o kaya sa magic type na hero. Kasi mag-a-adjust yung attack na ibibigay niya depende kung ano yung mataas sa'yo, kung physical ba o kung magic. Tapos, yung support emblem naman, medyo exclusive na siya sa mga herong nag-heal. Yung mga tipong Estes, Rafaela o kaya Florin, mga ube kumbaga. Kasi yung main attributes niya, pinapataas niya yung healing effect, cooldown at saka yung movement speed. Lipat naman tayo sa Fighter Emblem. Ang kagandahan sa Fighter Emblem ngayon, kahit na hindi mo kunin yung Festival of Blood, may makukuha ka ng Spell Vamp kasi kasama na siya sa main attributes ng Fighter Emblem. Kasama din ito yung Adaptive Attack at saka yung Hybrid Defense. Lipat naman tayo dito sa Marksman Emblem. Katulad dati, hindi pa rin siya para sa lahat ng Marksman. Mas exclusive siya sa mga attack speed na Marksman tulad nila 1-1, Carry, o kaya ni Claude. Kasi yung main attributes niya, attack speed. Tapos nagbibigay din siya ng adaptive attack at saka ng lifesteal. So, medyo hindi siya maganda sa mga burst na Marksman tulad ni Brody o kaya ni Bea. Yung mga ganong marksman naman, mas maganda kung gagamit kayo ng Assassin Emblem. Kasi sa Assassin Emblem, ang bigay niya, adaptive na penetration, adaptive na attack, at saka movement speed. So, ganun na lang siguro muna yung maging palatandaan nyo. Pag kayo marksman nyo, attack speed, mag-marksman emblem kayo. Pero pag kayo marksman nyo, more on burst, gumamit kayo ng Assassin Emblem. Pero huwag kayong mag-alala kasi gagawan ko ng recommendation lahat ng roles at saka lahat ng hero. Kaya kung medyo tamad ka magbasa, hintayin mo na lang yung upload kong yun. Yung Magic Emblem naman, tulad pa rin dati, Magic Power, Cooldown Reduction at saka Magic Penetration. Pero ang kagandahan ngayon, kahit mage ka, dahil puro adaptive yung bigay ng Assassin Emblem, pwede kang gumamit ng Assassin Emblem. Ganito na lang, para hindi kayo mahirapang mamili, pagka gusto nyo ng cooldown, gumamit kayo ng Mage Emblem. Pero pagka gusto nyo ng movement speed, gumamit kayo ng Assassin Emblem. Sobrang laking tulong din talaga ng pagiging adaptive nung bigay ng Assassin Emblem kasi pwede siya sa Mage, pwede siya sa Marksman, pwede siya sa Assassin. Kaya goods na goods talaga siya. Lipat naman tayo dito sa Tank Emblem. Wala namang binago sa Tank Emblem, ganun pa rin HP, Defense at saka HP Regen. Dahil alam nyo na kung paano pumili ng base emblem, lipat naman tayo dun sa tatlong talents nito. Ang kagandahan sa emblem system ngayon, kahit na halimbawa assassin emblem yung gusto mo kasi gusto mo ng movement speed, yung mga talents mo, pwede ka pa rin kumuha sa ibang emblem. Halimbawa, pwede kang kumuha ng talent sa marksman kung gusto mo ng dagdag pang movement speed, or mag-stick ka na lang sa assassin para sa penetration. Kumbaga, malaya kang mamili kung anong gusto mo. Bali, ang gagawin na lang siguro natin ngayon, ipapaliwanag ko muna yung bawat talent, isa-isa sa tatlong yan, para dun sa mga gustong mag-experiment. Tapos maglalabas ako ng separate na video para naman sa mga recommendation ko sa bawat hero. Unahin natin tong Trill. Ito yung pinakawalang kwenta para sa akin sa lahat ng sub-talent dito. Kasi attack lang yung bigay niya, it's either physical o magic attack. Sobrang dali lang namang kunin yun kasi magbibuild ka naman ng mga item. So, kusa mo na talaga siya makukuha. Kaya, medyo wag nyong pansinin yan or wag nyong gamitin yan. Hindi siya ganun ka-worth it. Next naman natin tong Swift. 10% attack speed yung bigay niya. Pero hindi ko siya masyadong marirecommend kasi kung maglo-cloud ka, 1-1 o kaya Melissa, attack speed item naman talaga yung bubuin mo. Mag-golden staff ka, DHS, corrosion sight. Kaya parang makukuha mo naman talaga yung attack speed na kailangan mo kahit hindi mo kunin to. Kasi attack speed naman talaga yung kukunin mong item. Tingin ko may dalawa pa dito na mas worth it kunin kesa tong extra 10% attack speed. Vitality naman para sa mga tank, pampataas ng HP o kaya kung gusto mo naman ng magic o tsaka physical defense, firmness yung piliin nyo. Tapos Inspire pagka kailangan mo ng cooldown reduction, halimbawa Harit, at saka itong Fatal, ito tingin ko sobrang ganda nito kay Ling kasi dinodoble nung passive ni Ling yung critical chance. Kaya yung 5% critical chance, magiging 10% critical chance na yan.
Tapos, lagi pang nagkri-critical si Ling kasi kaya niyang umabot ng 100% critical chance kaya sulit na sulit yung critical damage. Tapos, ito na yung dalawa sa mga recommendation ko kung hindi kayo makapili dito. Unang-una yung Rapture kasi nagbibigay siya ng penetration. Sobrang hirap kumuha ng penetration. Bilang na item lang yung nagbibigay ng penetration, hindi katulad nung Thrill na nagbibigay ng attack. Halos lahat ng physical at saka magic item nagbibigay ng attack. Sobrang ganda din ito sa mga marksman, lalo na kung yung Kalinyo, alam nyong bubuo ng steel leg plates. Laking tulong ng penetration na bigay nito. Tapos yung isa pang importanteng gamitin para sa akin is yung agility. Kasi nagbibigay siya ng 5% movement speed. Bukod sa sapatos, bilang na bilang lang din yung mga item na nagbibigay ng movement speed. Kaya kung limited yung mobility nung hero gamit nyo, maganda talagang i-consider nyo na piliin to. Eto nga pala yung raffle natin for today. Message mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay tayo ng emote, name change card, starlight at mga epic skin. Kailangan mo lang mag-comment ng kahit anong connected sa topic natin para ma-share mo din yung insight mo. Tapos lahat ng comment, ira-raffle natin for the next day. Good luck! Lipat naman tayo dito sa pangalawang layer ng bagong emblem system. Kung mapupunan nyo, di ba parang medyo pamilyar yung itsura nila? Kasi halos same lang to dun sa talent nung lumang emblem system, medyo mas na-nerf lang sila. Kasi nasa second layer na lang sila ngayon. Unahin na natin tong life drain. Para sa akin, wala pa rin siyang kwenta. Hindi pa rin siya dapat piliin. Kasi parang passive lang siya ni Balmond. Pagka nakakapatay ka ng minions, nakakakuha ka ng HP at saka ng mana. Meron naman tayong regen. Kaya parang sayang sa slot kung ito yung pipiliin nyo. Tapos next natin tong tenacity. Tulad pa rin ng dati, pagkakalahati na lang yung buhay mo, nakakakuha ka ng dagdag na physical at saka ng magic defense. Sunod natin tong Master Assassin o baka mas kilala nyo siya dati dun sa tawag na High and Dry. Ang nangyayari dito pagka isa lang yung target mo, mas tumataas yung damage mo ng 4%. Medyo interesting nga yung Master Assassin ngayon kasi parang marami na siyang application. Halimbawa, pwede natin siyang ilagay sa mga pang-lane na hero tulad ni Arlott. Kasi normally, one-on-one lang naman talaga yung nangyayari sa XP. Kaya matitake advantage to ng mga Arlott main. O kaya yung mga pang-gilid na hero tulad naman ni Masha at saka ni Uranus. Kasi pagka gumigilid ka naman, normally isa lang din yung sumasalubong sa'yo doon para mag-def. Isa pang nakikita kung pwedeng maging application nitong Master Assassin ay sa mga marksman pag hindi naka-hard support yung kalaban nyo. Kasi kung hindi naman nakadigi yan, Estes o Rafaela, hindi naman yan bebabyhin yung gold lane. Kaya ang mangyayari, one-on-one lang kayo dun sa gold lane. Laging gumagana yung Master Assassin mo. Ang sakit mo pang poke. Diba, ang dami niyang application. Lipat naman tayo dun sa next na talent, which is yung pull yourself together. Tulad pa rin ng dati, binabawasan niya ng 15% yung cooldown ng battle spells, pero tinanggal na yung death timer. Hindi na ngayon binabawasan yung cooldown ng death timer, ang pinalit, binabawasan niya yung cooldown ng mga active na item, which is yung Wind of Nature, Winter Truncheon, at saka ng roam item katulad ng Conceal. Next naman natin ang pinaka-paborito ng mga fighter, which is yung Festival of Blood. Ang kagandahan dito, kahit 6% na lang yung spell vamp na bigay niya, kada nakakapatay or ngayon kahit nakaka-assist ka na lang, nadadagdagan siya ng 0.5 hanggang 8 stack. Kaya ang maximum niya pa rin ay 10%. Next natin yung Bargain Hunter o yung tinatawag natin dating Mystery Shop. Ngayon, 5% na lang yung discount na bigay niya na para sa akin may kababaan. Parang hindi na siya ganun ka-worth it. Lalo na't napakaraming magandang talent ngayon tulad ng Master Assassin at saka ng Weapon Master. Kaya lumipat na tayo sa Weapon Master. Sobrang solid para sa akin ng Weapon Master ngayon kasi hindi katulad dati na ang nakagamit lang nito si Bea, Brody o kaya si Grak. Ngayon, hindi lang physical attack yung pinapataas niya. Pati na din yung magic power na nakukuha mo sa equipment, emblem, talents at saka sa skill. Ibig sabihin lang ngayon, mas pinakatito para sa mga burst mage na bumubuo ng full magic build. At lastly, yung Season Hunter. Ito na yung bagong jungle emblem ngayon kasi pinapataas nito yung damage mo sa Lord at saka sa Turtle ng 15%.
Tapos, kalahati naman o 7.5% yung additional damage mo sa mga jungle monster. Ang main problem ko dito, medyo may kababaan yung 7.5 additional damage sa jungle monster. Dati kasi 21% yun eh, di ba? Ang laki ng pagitan, lagpas kalahati yung nawala. Kaya medyo babagal yung pagja-jungle ng mga utility tank. Hindi ko rin sure kung worth it pa rin ba mag Molten Essence kung ganong kaliit na lang yung madadagdag niya sa additional damage ng Molten Essence. Lipat naman tayo dun sa main talent ng bagong emblem system. Unahin natin tong Impure Rage. Tulad dati, nagbibigay pa rin siya ng mana pagka tumatama yung skill mo sa kalaban. Tapos pag wala namang mana yung hero mo, HP yung binibigay niya. Ang main issue ko lang dito, hindi tulad dati, hindi na HP base yung magiging damage nung Impure Rage. Kaya parang hindi ko na siya ganun kagusto. Tapos, adaptive na din yung damage niya. Pwede sa physical, pwedeng magic. Parang mas okay na sa akin tong Lethal Ignition. Ito yung tinatawag na magic worship dati. Pero ngayon, pwede na siya sa physical at saka pwede na siya sa magic. Hindi na lang siya pang burst mage ngayon kasi pwede na rin siya sa mga makakating marksman tulad nila Clean, Brody at saka ni Bea. Lipat naman tayo sa Concussive Blast. Tingin ko, ito yung ipang papartner mo sa Season Hunter kung naka-utility jungle ka. Kasi syempre dahil tank yung build mo, saktong-sakto kasi base sa HP yung damage nito. Tapos, Killing Spree, tulad pa rin ng dati, wala namang binago. HP restore siya pag nakapatay ka tapos may additional movement speed din. Kaya lipat naman tayo sa Vrave Smite. Dati yung Vrave Smite, gumagana lang to pagka tinamaan mo ng crowd control yung kalaban kaya wala masyadong pumipili sa kanya. Pero ngayon, kahit na anong skill na yung mapatama mo sa kalaban, makaka-receive ka ng HP restore na base sa 5% ng max HP mo. So, isa din tong option sa mga utility jungler na pwede nilang piliin. Lipat naman tayo sa Focusing Mark para sa mga support. Tulad pa rin ng dati, tuwing nakaka-damage ka sa kalaban, mas tumataas yung damage ng mga kakampi mo dun sa target na yon. Tapos, Weakness Finder. Wala namang binago dito tulad pa rin ng dati. Tuwing na-atake mo yung kalaban, may chance na mas slow mo sila at saka bumaba yung attack speed nila. At lastly, yung Quantum Charge. Parang ito yung Electro Flash dati na tuwing nagbe-basic attack ka, nagkakaroon ka ng movement speed at saka ng HP restore. So, yun na lang muna sa ngayon. Kung medyo tamad naman kayo mag-mix and match o mamili kung anong gusto nyong emblem, gagawa din ako ng video para sa emblem recommendation ko sa bawat hero. Abangan nyo na lang. Salamat sa panonood.